Abot. Mayroon din. Tabako. Ako na unggoy sa Pinas. Hindi. Ano, ni Guman ini ako ni nagkutan. Di na na si imong kuan diha, kamera makuha na ni. Mayroon mo taga Minduro nga igurot nga may buntot. Wala huwa naman ni ako. What's that? That's his tobacco. Is that his tobacco? Tabako. Lukutar ko fit. Wa na gid lamay inday akong lighted hay na ron. Another lighter, huh? Ma, mulagkot sa ko kay ni She said he light up to show you how. It's good. They're smoking too. Ah! Everybody smoking. Okay, tayo.